Ayan, dahil may nagtatanong kung paano gumawa ng sambal or chili oil, namalengke ako. Bumili ako ng bawang, ayan, sibuyas, ng sili. Itong sili haba na to, hindi ito masyadong maanghang. Sakto lang. Ito yung maanghang. Siling labuyo. Ayan. At saka, syempre, kamatis. Naisipan ko siya lagyan ng kamatis kasi para to? Para manamis-namis yung sambal. Hindi masyadong mabalance yung anghang niya. Ayun. Gawin na natin. Pagsama-samahin natin itong tatlo, sibuyas, bawang, at saka kamatis. Ang gagawin natin, hihiwain natin para madaling i-blender. Tapos yun. So, ito na yung sibuyas, bawang, at kamatis. Na-blend na siya. Ayan. Tapos, itong mga sili, pagsasamahin din natin. Ito naman, yung sili haba at saka yung siling labuyo. Na-blend na rin siya. So, ngayon, lulutuin na natin siya. Mag-init tayo ng mantika. Kailangan damihan yung mantika kasi para yan yung magpapatibay sa kanya kasi sa sambal. Yan, ilagay na natin yung blended na sibuyas. Ang hirap magluto habang nag-video. Wala akong tripod eh. Tapos, isunod na rin ang sili. Halo-halo-haluin. Halu-haluin lang siya. Tapos, lagyan natin ng asin. Tansyahin nyo na lang kasi may mga tao mahilig sa maalat, meron namang hindi. Pag maalat, konti lang makain mo, kumbaga sakto na. Pero pag kulang sa alat, madaling maubos. Kasi syempre masarap siya eh. So, mapapakuha ka ng marami. Pag maalat, magtsatsaga ka sa konti. Parang nagputi ang kulay niya eh dahil sa sa flash. Kahit pula naman siya. Pasensya na kayo ah. Gabi ko na kasi ito ginawa eh. Madaling araw na pala. Tapos lagyan ng ajinomoto para naman matimbang yung lasa ng ng alat. Yan, kumukulo na siya. Huwag lang kayong magsawang maghalo. Halo-haloin lang. Ayan, after 30 minutes ng pagbubungkal, paghahalo,
Luto na siya. Tayin na natin. Ayan na siya. O, diba? Pulang-pula. Kasi kanina yung ginawa ko, kanina niluto ko siya madaling araw, alas 4 na. Pagkatapos, mag-chat-chat sa pamilya, sa Pilipinas. Yun, dahil hindi na rin ako nakatulog, ginawa ko na to. Kaso, nung tapos na, hindi ko maipakita masyado yung finished product kasi ang pangit ng itsura paggabi, ang pangit ng kulay. Pero ayan talaga siya. Ayan na yung kulay. So ngayon, ang gagawin ko, ipapasok ko na lang siya sa container na ganito. Yun. Pag matagalan ito siya kasi tawag dito, dahil sa mantika niya. Niluto ko talaga siya ng gusto. Ayan. So ngayon, ang gagawin natin, yung iba na yan, ililipat pa natin sa ibang lalagyan. Ganun lang. Kung sa tingin nyo na natatakot kayo baka masira, ilagay nyo na lang sa ref. Tapos, pag gusto nyo gamitin, initin nyo na lang. Yan, sana nagustuhan nyo yung recipe ko ng sambal. Marami pang recipe, marami pang klase ng paggawa ng sambal. Gawa tayo ng iba pa. Yung mayroong dried shrimp, okay? Sana nagustuhan nyo tong recipe ko. Pa-like na lang po at saka pa-subscribe sa channel ko. Salamat! Sarap niyan, grabe. Anghang.